Hello guys! Welcome back to my channel! Okay, so ngayon, it's Sunday today. So, gagawa na naman tayo ng ating video. So, ano nga bang video na to? Of course, makeup pa rin tayo. Sa horror makeup pa rin tayo. So, ngayon, mayroon naman tayong gagawin. Susubukan kung kaya ba natin, kung kaya ba ng ating powers. Ayan. So, kung mapapansin nyo, kung may naririnig man kayo dyan, patak ng ulan yan. Siya nga pala guys, ingat lang tayo dahil nga may bagyo ngayon, si bagyong Ronnie? Ronnie ba yun? Yan. So, yan. So, mag-ingat-ingat lang tayo sa bagyo guys dahil nga sabi niya, bawal magkasakit ngayon, mahirap ang magkasakit dahil nga rin sa sitwasyon natin ngayon. So, ingat-ingat lang tayo, dobleng ingat. Okay? Hey, siguro naman ngayon ay makakapagdaldal na tayo while we are doing our makeup kasi wala na tayong itatakip-takip sa ating bibig. So, ngayon, let's start na. Okay, so una nating gagawin ay we need our tissue again. So, andito lang yung tissue natin na hiningi lang natin dahil wala tayong tissue. Yan. So, ang gagawin natin is, i-cut natin siya into pieces dahil, wait. Kailangan po muna natin palang mag-mark ng bilog-bilog sa ating mukha. Okay, so magbibilog muna tayo dito sa ating mukha para mamaya pag magtitrace na tayo, hindi na tayo mahihirapan kung saan natin ididikit yung ating mga tissue. Okay? Yan. So, itala lang natin ang ating buhok dahil yan nagkukukuko. Yan, kung mapapansin nyo ano to, ang ating kaisa-isang pimples pumutok na siya para siyang vulkan kanina, pumutok ng kulay red, lava. Okay, so bilog na tayo dito. So this one, gagawa tayo dito na lang natin ilagay yung pinakamalaking bilog. Yan. So bilog ba? Oh, perfect. Dito naman tayo sa taas. Bilog. And then dito medyo maliit. And then dito. And last one is here. Yan, okay na yan yung bilog na yan. So, next naman is, proceed na tayo sa ating tissue. So, ikakat ko lang siya at makikita nyo in 3, 2, 1. Yan. So, ito na nakat na natin sila. So, we're ready to put it. So, ang first na gagawin natin is, lalagyan natin ng glue yung binilugan natin. Wala na atang laman to. Yan. So, ilalagay lang natin siya dito. Dahil dito natin ididikit yung ating tissue. Okay na ba yan? Yan, okay na. So, next naman is ilalagay natin siya dito. Dapat pabilog din siya, guys. Oh my god, mahirap ata. A few minutes later. Okay, so yun na nga. Hindi ko na siya binidyo yung paglagay ko kasi medyo baka abutin tayo ng 1 hour sa pagganon. So, yun kasi. Ang ginawa ko lang kasi hirap ako nung unang magdikit. Ay, ang ginawa ko ay niroll ko na lang yung tissue na kinat ko tapos tsaka ko na lang siya dinikit. Kasi nung una nahihirapan ako kasi nga hindi siya naka-roll. Kaya yun naisip ko, kailangan palang i-roll. Kaya niroll natin yan. Niroll ko siya para dinikit. So, yan. Medyo natuyo na siya. So, next natin gagawin ay maglagay tayo ng foundation. Foundation na tayo, guys.
Yan. So, syempre, ang ginagamit kong foundation is still the same. Yan. So, ikalat lang natin siya. So, ang lalagyan natin ng foundation ay yung mga space lang. Hindi yung, yung nasa, yung tawag na rin, nasa loob ng box. Ay, box? Ng bilog. Hindi box. Yan. And then, ikalat-kalat natin siya. Yun. Yung sponge. Yan. Yan. So, ikalat lang natin. So, pasensya na po sa quality ng ating cellphone dahil yan, hindi tayo ganun wala pa tayong pambili. Yan, tapos lagyan ko lang ng konti yung sa gilid ng ating gilid ng tissue para medyo ka-blend niya. Medyo lang naman. Konti lang. As in, konti lang talaga. Kasi mamaya tatakpan din natin siya ng ng ating blood na ketchup. As usual, as the same, ketchup pa rin ang gamit natin, guys. Kasi nga, naman, nagrigat tayo pa itatawang pati sahod tayo. Yan. Oops. Yeah. 이거 괜찮아요? Is this okay? Okay. So ngayon naman, ang lalagyan naman natin is yung sa ilalim ng bawat bilog natin. So ang ilalagay natin kulay dyan ay color black. So kumuha lang ako ng poster pen, tapos minus ko sa natin sa kulay black na eyeshadow. Tapos natin siya ilalagay dito sa loob. Sa loob po, guys. Okay. Sa loob po. Okay. So today is Sunday. Nakapagsimba na po ba tayo? So guys, don't forget na mag-church tayo every Sunday kasi importante yun. Diba po? Sabi nga sa Bible na God gave us the 6th day to work. Yan. So, pwede namang mag-work ng Sunday pero we need first to attend sa church para yun kasi yung time na we need to say thank you to God sa pag-guide niya sa atin for the whole week. Okay? Yan. So, importante po magsimba. So, yan. Nakadalawa pa lang po tayo. So, tingin nyo, anong tawag sa horror makeup na ito? Comment down below, guys, kung anong tawag dito. Minsan lang talaga natatawa ko yung mga gumagawa ng Halloween. Halloween siya, pero bakit hindi naman nakakatakot yung nila makeup. Meron pa ngayon, meron si Batman, ganyan. Hindi ko naman alam kung saan yung horror doon. Paki-explain nga po for me to know. Okay? Yan. So, tapos na siya. Okay, so next naman yung maglalagay naman na tayo ng ketchup sa gilid niya, and then lagyan natin ng konti yung sa loob para medyo parang nabubulok siya, sa loob. Okay, so let's proceed.